what's up mga idol? So andito tayo ngayon sa boundary ng Mapandan tsaka di ko alam. Ayan, so dito tayo ngayon. Punta tayo sa bayan ng Mapandan mga idol. Pang 10 video na to ng Pangasinan Cities and Town. So without further ado, let's go. Oops, lagyan natin to, mainit. Shit. Let's go. tayo na sumunod. Doon na tayo. Ayan.
Saan yung buksan? Ano yung buksan dito? Hirap ko. Ay. Ay, putik yan. Wala palang ano dito. Tatak, beda.
Momo choice. Tayo galing. I'm sorry. Dito rin bababa. Maganda. Ito yun. Ay, mali. Gagi, hindi ko to alam. Anong ba ano? Mali, mali. Diba? Saan na to? Ano ba yun? Parang dito eh. Parang dyan ako galing eh. Diba? Dito ako galing eh. Dito ako minto kanina. So ibig sabihin, diretso lang. Bakit yun? So, wala man po dumiretso kami. Dumiretso kami. Dumiretso kami dito. So, kumanan kami. Puta nga, di ko na alam. Eh, di. Sa ano to eh? Likod ng ano eh.
lang ako ha. Ay. Sa ano na to eh. Saan ba kami papunta nun? Papuntang kami ng ito ito. Doon yun ang alam. Ito no.
300 te. Wala bang bawas yun? Wala na. Ba't parang nung bumili kami dito nung last, mura lang? Ano, depende po kasi sa nagbabagsak po sa akin. Kaya kung mahal mo yung ano nila, mataas po. Pero pag bababaan nila, bababalik po sa akin. Ah, okay. Yung binili kasi namin noon, parang 3 piraso ata siya, tapos wala nang balat. Ay, ano po, bihira po mag-ano ngayon. Kaya mas tingnan po kasi Ah, okay. tatlong balot po. Kaya ganito po yung ano po namin. Pero Ah. malalaki naman po siya. Magkano pag isa lang, te? 35 po. 35. Oo, kasi ako lang naman. Ito na lang, isa lang. Aray, mainit. Hindi, kakainin ko na dito. Ay, dito na. Start ko na lang, saglit. Ate, joke lang yan ah. Gumagawa ko ng ano, video kasi. Pero Mapandan pa to, ate. Opo. Mapandan pa. Barangay Maloko. Ay, hindi po. Papandan po ito, Acerda po. Acerda. Barangay Acerda. Opo. Oh, okay. Dito po ako bumili. Parang 35 ate. Okay na. Okay na. Okay na yan, te. Wag nang sukli. Naka-video kasi ako eh. Kung walang video, hindi ko ay kukunin ko yung sukli. Joke lang. Ano ko lang. Palamig ko lang. Init. Barangay Acerda, guys. Ah, oo, dito kami bumili noon. Mama mo ba yun, yung andito noon? Opo. Ah, okay. Siya yung pinagbilan namin. Naalala ko tong part natin. Opo. Si ano po, mama po. Ah, Si mama, umuwi po, naglalaba po. Ay! Biranin ko sa akin ba niya, nadala niya. Opo, dala niya po kasi ano, maglalaba po. mamaya pa ata to. Mamaya pa to, mainit to eh. At hingin na lang ako ng plastic. Oo. Kasi baka pag antayin ko dito matag. Alis na rin ako. Ayan. Thank you. Ay, bigyan kita ng sticker, te. Para maano mo ako sa Facebook. Okay lang ba isama kita? Okay lang. Okay lang. Ayan. Yeah. Thank you, te. Basta yung ano ko, yung pakita ko na lang yung ano ko para mahanap mo. Hindi ko alam kung isasama ko rin to sa YouTube eh, pero sa Facebook siguro. Ito. Yan. Ay, hindi napapanood ko po yan. Napapanood mo to? Nag-i-scroll po ako sa ano. Ah, pag nag-scroll ka. Pero hindi po ako totally nanonood po kasi ng mga videos sa Facebook. Ah, Pero okay. nag-i-scroll po ako. Ah, okay. Thank you. Sige, ate. Paano ko na po kayo? Ah, thank you. Sige. Pati sa YouTube. Thank you. Pero ako na isang packet. And guys, pinili tayo ng mais. Masarap yung mais dito eh. Yan, dalawa lang binili ko kasi ako lang naman ay, dalhan ko na rin. Ate, ito na, bilhin ko na rin pala yan. Ito po. Oo, kasi pasalubong. Hindi ko, pasalubong. Dito na lang. Pagdad na lang ako. 40 po yan, pero pag pinagsama na po lang. Ito. 40 ito? 55 po yan. Ito. Ayan. Sige. Thank you. Ah. So after nito, uwi na tayo. Daan lang ako ng Kalasya.
Yep. Training ko na lang ito mamaya sa ano. Let's go. Ay, alis na to.